beses. Anong ginawa ni Bartimeus? Inaapon niya yung kanyang cloak. Inaapon niya. Ano ba yung simbolismo ng kanyang cloak? Yung cloak na yun, kasama niya araw at gabi. Yun lang ang kaakap niya sa lamig. Yun lang ang kanyang pagtabing sa init. Pero, next door po yata ito sa paglapit ko kay Jesus, iniwan niya yung kanyang cloak. The only security he had in life. Inaapon niya upang mapadali ang paglapit niya kay Jesus. Tayo, brothers and sisters, ano ba yung mga cloak na pinahakitan natin sa buhay? Kaya ba natin itapon? Kaya ba natin alpasan upang mapadali ang ating paglapit kay Jesus? Isa natin katanungan niya. Third, he was very specific in his request. Sabi ni Lord sa kanya, what do you want me to do for you? Ano sabi ni Jesus? Master, ni Bartimeus, Master, I want to see. Minsan, kaya hindi tayo mapagbigyan ni Jesus sa ating mga kahilingan kasi mabago-bago tayo ng isip. Hindi natin nalalaman ano ba talaga ang gusto natin sa ating buhay. Paano kung hindi natin alam kung ano gusto natin mangyari sa ating buhay, hindi tayo magiging specific sa paghiling natin sa Panginoon. Na, Lord, gusto kong yumaman. Ay, teka lang, Lord. Gusto ko munang mag-asawa. Ay, teka lang, Lord. Ito muna ang gusto ko. Hindi natin malaman kung ano humihingi natin sa buhay. And last, and most important of all, he believed, Bartimeus truly believed that what he asked for would be granted to him by Jesus Christ. Amen? Yun ang pinaka-importante sa lahat. So next, ano ang ibinigay ni Jesus kay Bartimeus? Ang sabi ni Jesus, go your way, your faith has saved you. Request granted. Ganon kabilis, ganon kadili ni Kristo. Pero hindi nagtatapos doon sa kagalingan ni Bartimeus. Sabi dito, pagkatapos ng gumaling, immediately he received his sight and followed Jesus on the way. Brothers and sisters, ang kagalingan pala natin, hindi dapat doon nagtatapos lang. Ano? Utos ni Jesus, go your way. Ano ibig sabihin ng way? The way of Jesus. Once you have experienced the miracle of Jesus in your life, hindi dapat doon nagtatapos lang. You have to go your way. Follow the way of Jesus. This is a call to discipleship. Amen? Amen. So, ano po ang mga mensahe sa gospel, saka sa first reading? Isang nasyon at isang individual. That God never abandons His people. Amen? Kahit anong hirap ang pinagdadaanan natin, hindi niya tayo iiwan kailanman. Minsan, tayo yung bulat sa presensya niya. Di po ba? Kapag ka ang ating mata, punong-puno ng luha, hanggang sa matakpan na lang ng buta, hindi na natin makita si Kristo. Amen? Pero, kahit malagano ng sitwasyon natin, hindi natin siya makita. Rest assured, there is one thing we have to be sure of, that God sees us. God sees us, amen? Amen? And He sees us even in the darkest moments of our lives. At anong imbitasyon niya sa kadilimang yun? Sabi niya, anak, sa akin ka tumingin. Sa akin ka tumingin. Huwag mong intindihin yung kadiliman sa paligid mo. Andito ako kahit hindi mo ako nakikita. Andito ako ang aking kamay. Parating nakalahad para sa'yo. Amen? Amen. Amen. So, sa second reading, ano pa ba ang pruweba na gusto natin hingin? Doon sa pagmamahal na gusto niyang ibigay sa atin. Si Jesus inialay na ang kanyang buhay para sa ating lahat. In sacrifice for our salvation. At nasan siya ngayon? Nandun siya sa kalangitan. Our high priest ang ating punong saserdote. Upang mangalaga sa ating lahat. Upang lahat ng ating mga pangangailangan madirig niya.
niya sa kalangitan at upang lahat ng ating pangangailangan para sa ating kaligtasan ay may pagkaloob niya sa atin. Amen! Ang ganda! No? So, brothers and sisters, we are all called by God. We are all called by God to see upang makakita tayo. At anong gusto ng Panginoon na makita niya? Makita natin. Una, gusto ng Panginoon, makita natin ang kanyang great power. Kasi po, minsan kaya tayo nasa dilim, nakikita natin lang ang ating kalakasan. Gano'ng makalaki ang ating kalakasan? Ganito lang, kaliit. Ganito lang kaliit ang ating kalakasan. Pero ayaw ng Diyos, titingin tayo sa ating kakayanan. Kasi pagkakayanan natin ang ating tingnan, manghihina tayo. Ano ang gusto ng Diyos na makita natin? Yung power niya, kasi ang power niya ay walang hanggan. Wala nang mas lalakas pa sa kanya. Ano pa gusto ng Diyos na makita natin? His boundless mercy and His boundless grace. Kung titingin tayo sa ating mga budhi, lahat maitim. Amen? Pero hindi natin yung budhi natin na titingnan, kundi yung laki ng awa ng Diyos. Parating ulit-ulit sinasabi ko ni Brother Manin sa Bible study pag nasi-share siya, kung ako lang ngayon na ako, sabi ni Brother Manin, buti na lang ang Diyos, napakalaki ng awa. Amen? Ano ba gusto ng Diyos na makita natin? Yung kanyang unending love. This is an unending love story with man and with God. At dahil sa paglumahal niya sa atin, rest assured, brothers and sisters, that He has a great plan for all of us. Ano man ang inasasaktan natin ngayon, nasa malaki man tayong kasalanan, nasa malaki man tayong suliranin, He has a great plan for all of us. And brothers and sisters, when we see all of this, when we see, this is called faith. Yung bang kahit nasa dilim ka, nakasadla ka sa putikan, pero nakikita mo ang plano ng Diyos sa'yo. This is called faith. And what is faith? Next slide. Faith is our spiritual sight. Ano yung sabihin ng spiritual sight? When we see events through the eyes of God, not through our own eyes, not through the eyes of man, but through the eyes of God. Amen? That is faith. Kaya naman po, sa ating responsorial psalm, ano sinasabi ng simbahan na i-proclaim natin sa linggong ito? Sabi dito, the Lord has done great things for us. We are filled with joy. Ano ba ang problema mo ngayon? Meron ka bang sakit? Yung asawa mo ba, hindi mo na matiis sa kulit sa tenga mo? Wala ka bang pera sa bulsa? Pero despite all this, if we have faith, on Sunday we can all shout, the Lord has done great things for us, and we are filled with joy. So brothers and sisters, why is it important to live in faith? I will not explain this in so many words. Let us just look at this picture. Yan. Ano nakikita niyo? Blind man driving. Brothers and sisters, if we live every day without faith, we are just like this person. Blind man driving. Ano mangyayari sa bulak na nagda-drive? Mababangga. Mababangga kasi hindi niya alam kung saan ang kanyang patutunguhan. And, worst of all, he cannot even enjoy the journey. Kasi hindi niya nakikita ang kaliwa at saka ang kanan. Hindi niya nakikita ang kanyang patutunguhan. Ano lang meron ng driver na to? Na every second na nagda-drive, takot na takot siya. Mababangga ako, mababangga ako. Gusto ba natin yung ganong klaseng buhay? If we live without faith, you are just like this man. Na every second in your life, takot na takot ka. Mababangga ako, mababangga ako. Ano yun? Ano yung narinig ko? Mababangga ako. Bawat siguro
mundo ng buhay ko, mayroong takot sa iyong puso. Iba, ang hirap. That is living without faith. That is why it is important to have faith in Christ. Pero, ngayong taon, October 11, 2012, up to next year, October 24,